as the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Wow! Madami! Pagkain ba natin ito dito ng 1 year? Hindi! 필리핀 봉쇄 10일차. 필리핀은 부정적인 변화가 생기고 있습니다. 하루 벌어 하루 먹고 사는 서민층이 많은 이곳 필리핀. 오랫동안 일을 나가지 못해 식료품을 살 수 있는 현금도 전부 소진을 하고 바람가이에서 나오는 기초적인 식료품에 의존하며 하루하루를 버티고 있습니다. 저는 소박하지만 그들을 위해 힘을 보태려고 합니다. Siyangda, hindi yan sa atin. Hindi natin yan pagkain. Di ba, 10 araw na lockdown. Tapos walang mga trabaho yung mga tao. Ngayon, bumili tayo ng ganyan para sa kanila, para donation. Bibigay tayo ng kahit kaunti, noodles, bigas, para makatulong sa kanila. Diba? Opo. Kapag nagbigay ka sa kanila, darating sa'yo ang biyaya. Diba? Mas madami pa. Opo. Okay? Hindi yan sa Yes po. Yan natin. Hi, can you recommend me how can donate it well? Much better with packing. Packing? We divide it. Divide it. Yes. Mm, Per kilo. okay lah. Let's we do it now. Yes. Premium lifestyle. I think if they're selling 55 pesos per kilo. Hello. Wait. Saka lang. Kayo dito sa noodles, ako dyan sa dito. Careful, careful. Ah. 시작. How many? 와우. 잘한다. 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 Jailanda. 잘한다. It means you're doing well. 마바에 2, 3, 4, 5, 6! Tapos na! tapos na. Mabae. Go. 2, 3, 4, 5, 6. Tapos na po. Ayusin mo. Dito mo lagay. Ah, mabae. Ay, tatali ko to. 한국에서 바라보며 과연 저 물품들이 도움이 될까라는 생각을 하시는 분들이 계실 것 같아요. 지금 필리핀은 대부분의 쇼핑몰에 기초적인 식료품이 매진되었고 식료품이 있다 한들 제한된 개수로 인해서 물품을 구매하기가 무척이나 어렵습니다. Masaya po kasi makakatulong po tayo sa tao. Di ba po pag tumulong po, marami pong blessing na matatanggap kay God. Yun lang po.
Masaya po kasi po nakakatulong po sa tao. Di ba po pag may, pag tinutulungan po yung tao, may blessing po tayong dadating. Kay Lord po. Ayun lang po, thank you po. Tuloy salita. Bilis ah. Kaya nga para... Bago na kayo? Hindi pa po! Nag-enjoy po kami. Oh. Kasi po, para po ito sa mga tao. Oh, really? Yes po! Yeah. Okay, so anong gusto mo laruan? Mamaya na lang po kasi po, nahiya po kami. Sabihin na lang po namin kay tita. Tita? Okay lang? Okay lang? Oh. Na, last yan? Last? Sure ka? Last niya? Wala na? Wala na kami natapos na. Ako gap ako. Woo! Tapos na? Opo, tapos na po. Tapos na? Oh. So, anong gusto mo? Your toy? Rollerblade po. Rollerblade? Opo. Okay lang. Show me na. Paano daw? Mag-slide daw kayo. Slide ka. Slide niya. Dali. What is the rollerblade? Chinelas ka. Chinelas ka. Huh? Chinelas ka. Try na. Try rollerblade na. Try. Okay na. Tara na. Dahan-dahan na. Anong gusto mo? Hmm? Po. Black? Tapo. Hmm? Violet color? Tapos na ulit, di ba? Na? Thank you po. Oo nga, very far na. Tapos merong basketball court. Yan. Yan na, ito na. Torto. Ano natin yan? Yeah. Ah.
Lumakad na yung sakal mo. Lumakad na. Magsakay na lang sila sa iba. Tatlo. Nalimutan ko sa plastic. Okay. Hello. Can I read? Nice. Hello, kumusta? Yeah. Hello, nice to meet you. Thank you very much for the Yeah. relief goods. Maraming salamat, Hangyang, sa donation mo sa ating mga frontliner na noodles at rice. We need it so badly. So, dahil sa COVID-19, marami pong dumadagsa sa AMSIC. Sana po maraming mga foreign national na mantig ang puso sa pangangailangan ng mga Pilipino pamukha dito sa aming barangay. Sana po bilang kapitan ng barangay AMSIC, Kapitan Ronnie Rogando, ay taos pusong nagpapasalamat sa mga taong tumutulong sa aming barangay. Maraming salamat po. I'm really appreciated that you give us time to visit here, and then I'm really appreciate. You're very welcome here, sir. Thank you very much. You're very welcome. Dahil sa coronavirus, marami pong naapektuhan, lalong-lalo na mga trabahador dito sa barangay. So, we're praying and hopefully na sana sa madaling panahon matapos na yung laban ng coronavirus sa ating bansa. I'm hoping that this virus will end because it really affect my community, because no work and no work, they cannot feed or they cannot buy food because they don't have work. If they have no work, they have no money. That's why we are hoping that this virus will end so that the normal life will be back. For now, there is no cases of coronavirus here in AMSIC, Barangay AMSIC. And, ano ba yan? The donation, we thank you for the donation that you give. Because you have a good heart. You have good people. I think you are from South Korea. Yeah, South Korea. A Christian? God will never leave us nor forsake us. Diba? That's why God is good in this barangay. And we hope for your kind and good heart that someday God will continually bless you. Diba? The South Korean. And thank you very much. Salamat. Okay, salamat. Yeah, thank you very much, sir. Okay, Salamat. we have a good...